Naimbag nga lawya may kakabsahan, dahil ito burot, ang pukisan tayo, ti Pukis, ti Baro. Ni Jeddah. Arizona. Taga Arizona, Jeddah. When? Diyan Jay, California. Okay. Magbalibay, baga tayo, Jay South. At Jay in between. Jay lugar, Miami. Nakarong Jay Southern California ito ta. Tata. Oh, okay. Sobrang tida nung Oh, kasjay. Kasla Pilipinas. Oh, okay. Apa So, bimbabati kwatya. Bimbabati ajay kwati label ti dagata. Hamad. Di South. South. California. Wait. Uy, na malalayo sila. Sobra ti tanong. Oh, Hindi, okay. mawawalan dati tanong. Tatas. Sobra. Nagpigsa dito daw. Pigsa ti angin. At dati may isang na tayo ni. Pero ajay elevation lata parehas lata. O talaga kwa nangato ti tanong. Nung ato ti tanong. Yeah. Nung siyempre, ti lalayo sila, nagkina pa pa. Nababa. Yeah. Yeah. So, kung kunada nga rin nagkila lalakay di, kapay nga, balik ka dito. Okay. Okay, tagpang. Kapag. Or, nagkasirig di ka rin. May ato yan pa ngarod. Kung ang mga tanong, asirig ti pangalaw ti danaw. Well, At dati, kuwamay. disadvantage niya. Well, disadvantage. Yep. So, dito mo tayo, di na pa mo tayo basa kayo nagsurat. Makita na mo ta. Makita na ti nasaya kinda kayo. Okay. Kung alay, ito ti naadal mo no nadakis ay hangan nasaya ti ugali. O kaya pakatalas mo tikwa. Awan Silvi. Awan silbi na dyan mo na. Yep. Paiso ata manong. So kung nato ay attitude is The very best. important. Dati nakaroon nga awanti nasaya sa ugali na. At dadakid din napangas. Oh yeah. Tapos no kotsenda ka kas na iso dati magpagpakang kanyang ako. Yeah. So, buat gitu tuh pertama ang iris ko na nasaya tiarang awan sirbina no dakis ti ugali. Oh yeah. Dilawan da ka no eh. No kas na hindi napanggap na kita gamgamit mo. Baga. Gatang nga gatang, utang ka utang. Kunada kanyang. Anda mo isulat tayo bayad. Meron Pasibiyangan naman. may isang pamilya dijay grandma ada di Hong Kong tatrabaho. Jay grandpa nabati jay barangay ni. Adwa na jay anak na kinapuna. Apo na nagdirusyon. Nagdirul di jay Yeah, Jay. daga jay antibalay da. Wayne. Nagkaburan na unabis.
Oh, ada jeda unang tibalay. Nagaburan na. Nakatulog lang nga nagabura. Oh, man. So, tama lang. Ako mga ipagpagaro pati kasi siguro malaksik ka rin kita yung mga maglaw amin nga yung pero balay ka dapat maglaw na niya Wait. ha? Daw, may bayagin nga tupang na tao hindi marami yan ay ay marami tibalay na nagaburan. Nagaburan. Hindi lang nga dahil Hong Kong ti nakalaga. Kasi no dadaanin dyan Pilipinas, di nagulpi daamin. Wait. Well, So, talaga naman yung oras mo talaga eh. Malamigan. Yup. Well, at least handa na nag-suffer. At least handa na nag-suffer. Na nasakit na. saan nga, Handa na nag-suffer. ang garod, Kwa. tudo. Yeah, diretso di turog dan. Yang garod. Yung ko na, nasya dahil dito yung marami tayo ta muray nung rigat, nakarigita na ito mga lugar. Wait. Nakakaro, rigat na. Yung mula, di balay, di kwa. California, di Danom. Mayat mo eh. This year, tumarod. Yung, abay nga, hindi kayo mo, hindi naman this year to. Mga to pa eh. High desert ko na tayo. Okay. Ti talagang rason. Napunta ije ti ayan ti friksyon nga kabalinan. Okay. The other places, we cannot afford. Okay. So, kapilitan nga ijay. Tako lang mo, no, balay mo dito yun. Kasla ka, madano no, ora din no, party na. Sila dito yung mata. Basta madano ang tirungan. Hindi ito dumabagit, basta madano ang teroplano. Aeroplano. Kan helicopter. Helicopter. Narito ka doon ti kaatuan ti personal plane. Plane. Nalaka mo lang ti plane eh. Kas lang ang logan eh. Nalaka ti aeroplano. Kas lang ang logan lang ti presyo na. Ang kirot ha? Pati Mas masabo na talo. pero nalaklaka ti fuel ta balik. Wow. Wait. Sus. Orehit no aeroplano mo. Di mo mo mapataya ba? Nagbit lang ti pataya. Ano kaya? Masabo lang na. Kaya lang talaga adalam. Nalay. Pero sa umpay nga diya talaga sigurado kong among ti aramidan no may ti karamidan. Ajay, may sa ajay. Kasi kini John Kennedy nga, di yaman ti suspitsak. Oh. Handa pala nga kabisado ti ko na da defensive driving ko ma. Defensive flying. Kuha siguro. Ano na arami jay weather. Hana mo agadyas. Okay. See? Ta, oray jay, di ko na mo kapalaman. Nung madaka si Jay, di hanggang ituloy yan. You can always turn around, right? Kasi natidad ng mga aeroplano. When, pero, Yeah, nyajay. when your destination is in bad shape,
change, Direction. change, yeah, change plan. Don't do it anymore. Wait until the things get better. Amo ipilit ah. Ang agapot agawid ka, masabang agawid ka, no? When? Diyan ti amok nga kamalini ko. Diyan, junior. Yung pilit na naban, na namit kabalinan, natinag. Yeah. At sa ti typhoon di yan simpo. Oh, AJ5. Yeah. Pero, so sayang na. Gusto na dahil nga, nagta-try back yung ko rin kung no, gawin ako ito, ha, ako kabalin na drive yung Manila. Panyay, sa bali, practice na yan. Pagpaisunod, magduduma lang siya. Kaya kahit na sa bali na ng drive. Pag yun na dumawait, already no. Paisunod na. Panday yung Europe, pag-drive na. Darating, drive na, panday yung Pilipinas, drive na. Ano, drive. But not all of us. Hindi ka kamutot naman. Ando surutin di kita traffic lines. Yeah. Pati traffic light. Traffic lights. Ore naka-red. Pati AJ green, AJ araw nga green nga turn left. Aramay din na mga amin mapantilugan eh. Ano na ando surutin mo ito na kita divider. Dividing line. Yeah. Mali ah. Ay, mati nga eh. Thank you for watching. Kita naman. Gusto mo? Yeah. Masih. Okay. Yeah. Thank you. Ang lingitak no rabi? Ang lingitak no atigdog laon iti buko. Good. Ang lingitak ti rabi. Oh, Yeah. wow. No atigdog ti buko. So, masapon na pututang. Pas lagi ni pare boy. Mapudutan. Sabay nga sumragat ko eh. Sabay nga sumragat ti military. Katipig tubo ko pa rin. Ito no rumara. Pati dugot ko man. Ayan. Kayat ko ti atidog eh. Ayan. Wala.
So, remor naman. Siguro 10. Di patitukan pa rin. Ayaw ko yun. Kundam naman kayo ni. Pare, wala na. Bye. Bali. Nairawam sa matin. Di ulo ko. Tay. Masapog di ko. Ababa nga po. Ano ko nagpatidog ka? Uwin nga rin plano kung marigay. Ang gatong tinilapayag kayo tangay ko. Ay, uy. Okay. Wala mo nga, pututan. Sumaro niya tatay, wala naman. So, pinututan mo, tabo pati doon. Pas, pati doon. Sayang. Ang daming labrati sakit. Yung pumatay. Yeah. Hanga mahikat ata manon dagiti ikan kanon tayo gamin ko. Pura niya ti sprita. Ang may bagangan pa ito, ya. Wait. Kuna, makumita pa eh. Pura man kami nag-i-doktor. Matay na mo lang. Matay dalat ta. Gubing na pa eh. Di mo nung nagubing pa eh. Ano nga nakagkamali, 40s. Oh, wow. Yeah, doktor pa eh. Thank you for watching. So, ano pa? No, kuna naman ngamin ano niya ito. Listaan. Hindi ang listaan eh. Simple mon. Yeah. Nakalista ka ko na rin. May babawang pa eh. Nada. Kaya, ano na. Kung nakasla dyan istorya ni Apo Isusa na may papanda Lazaro kanya na baknang Wait. tumawar dyan na baknang no mabalin nga suplipay ko ma bagang masalpag na lagay kapsat. Okay. Yung hanay, yung mabalin. So, nakapas. Babawi. Sujugan ko ng magkinawa. Kasi at lang tati pamati napakumbaba. Hindi dahil siya tiga po na sa story tiga sa saad ko. Nakakadala nagado ti Certification. magbiro ka sa Thank you for watching. siya tiga po ng anak na kung gano'n na Yeah. imbis may panang siya man ang pinatubos daw. Kanati aro nga parabor. No. Kasi kami na ginawanin na. Yeah. Umaiti zero ka niyan. Wala na po. Nakukursa na siya. Kasyan. Zero.
na sa tangalan lalaki talaga. Well, ano, Karkaroon na kasi nga labis nalamis, yeah. na magati hangin. Hangin, yeah. Saka, aggatel? Wala ta. Wari awang balakubak mo, aggatel. Mamagaan ko din mo. Oh, okay. Nilamis na. Epekto na di gawin. Gabot ilamis, epekto na. Naman ka. Okay. Iso di dyan kagatal. Agbitak pa yati ibig ko di. Hindi. Diyan bagyo. Hmm. Nalamis mo di yan. Win. Tipo di January, February. Win. Yeah, amok tigay. Ako, unak pa. Ne. Nalamis ah. Thank you for watching. Maya? No, win. Dahil kang kakatsa, ti Pukis, ti Baro. Thank you for watching.